Good day, Vlog Fam! For today's video, gagawa tayo ng simple Buko Pandan. So, here are the ingredients. Green gulaman. Mr. Gulaman yung ginamit natin dito. And, as you can see guys, nagawa na natin or na-cut na natin siya. And, we have here is creme densada in replace of nestle cream. And next is Alaska condensada, condensed creamer, and buko. So guys, ibubuhos na natin yung gulaman dun sa lagayan natin. And next is ilalagay na natin yung buko. And mix it well. And now, bubuksan na natin ang cream densada ng Angel. And haluin natin ulit ito. And now, bubuksan natin ang condense. And ilalagay na natin ito. And ayan guys, nailagay na natin lahat. Just continue to mix it. And also guys, maglalagay din tayo ng sago. And guys, ito na ngayon naging itsura niya nung nalagyan na natin siya ng sago. Kasi kanina pinag-iisipan pa natin. Pinag-iisipan na pa namin kung lalagay namin yung sago kasi dikit-dikit siya. Pero pag pala na nilagay na siya dito, naghihiwa-hiwalay din. May konting mistake lang sa pagluto ng sago, kaya nagdikit-dikit. And guys, we're not expert, kaya ganyan. Try lang. And also, mas masarap to kainin kapag pinalamig nyo sa ref. So, eto, papalamigin muna namin sa ref bago namin tikman. And that's all for today's video. Thank you guys for watching. Don't forget to give this video a thumbs up and subscribe and click the notification bell para updated kayo sa videos ko. And you can also comment down below kung may suggestion kayo sa future videos ko. And see you on my next video. Bye!